Ayan guys, ang bahay ng aking lola, ang aking inaalagaan, ayan sa bundok. Ayan, may lumilipad po na, kulay puti na. Ano po bang tawag sa ano? Hello guys, today is a walking day. Yeah, Saturday here in Taiwan. Ginagawa mo? Nag-walk po ako. It's not a mountain, only the road. Somewhere down the road, charot. Ayan, nag-walking po ako dito para makalangit naman po ng sariwang hangin. Makakuha po ng mga kakaibang tanawin. Kakaibang tanawin. Kagaya nito, it's a beautiful flower. Dami-dami na. Nandito po sa gilid-gilid po ng road. Ayan. Sabi tayo. Punong halamang meron pong bulaklak. Diyan, ayan po yung puno. May magandang bulaklak. Abutin ko siya guys. Saray ko siyang abutin. Ayan. Ay, may tumulo. Ang ganda niya. Diba, nandito ako sa mountain pero ang daming mga halamang kakaiba sa ating paningin. It's a beautiful flower in the morning. Ang bulaklak ng kapilang, ang taas po na. Andun siya. Kakaiba po yung kanyang bakod. May mga banga po. Ayan. Mamaya takip po ang banga. Ewan ko po kanong laman yan. Very amazing here. At Ufong, Taiwan. Ayan. Sarap kumuha nito pero baka po ako'y makakasuhan. At may malalaki pong paso. Ayan. Namuhalang paso. Sobrang laki niya. Sobrang laki niya guys. Yan.
bamboo and very very big trees. Anyway, hindi ko po alam kung anong name niya. Yan. This Tonglin o Fong Tonglin place. Ito po yung may malaki po sila ditong church doon sa bundok. So ito po yung way papunta doon sa bundok. Ayan. Papunta sa bundok kung saan meron silang church, Chinese church. Yan po siya. So maybe someday to walking on the road. Char! Sinasabi ko, pasensya na po. Kung ano-ano po yung pinagsasasabi ko. Ayan. It's a beautiful flower pa rin. Hindi ko po alam kung ano. Is banana. Hindi pa ang banana.
this is avocado tree. And guys, wala siyang bunga. Siguro lipas na po yung avocado. With the beautiful flowers and the water lilies. Baba na po tayo. And then, more bananas. I don't know kung ano pong klaseng banana siya. Sobrang liit. Ayan, wala na po siyang puso. And then, this one. Yes. Banana. Ayan, banana. And then, pumayaan na din po yun. Tsaka mga lychee. Pong pag-walking on the road. Meron pong nakita dito malapit sa aming bahay na video bar. So, hindi ako makapasok kasi po meron detector. Tutunog po yan. Ayan, ang ganda niya po sa loob. Hanggang dito lang po yan. Lalaking puno. At may mga bato-bato dyan na pwede po kayo mag-picnic ng family, and then sa dako pa po dun sa dulo. Dun po yung video bar. Na pwede pong magkaroon ng okasyon o whatever. Yan, may nagtitinda po dito ng guyabas. How? Guys, ang bahay ng aking lola, ang aking inaalagaan, ayan, sa bundok. Ayan, may lumilipad po na. Kulay puti na. Ano po ba tawag sa lumilipad na yun? Ayan, so, andito ako sa baba. Pauwi na po ako para mag-paling sa pag-around. Ginagawa mo! Walking on the road. Ayan. So, ayan po yung kanilang sagingan sa baba. Andun ay po yung kanilang pamamahay. At andito po yung ilog. So, maraming water. This is it. Thank you guys for watching. Please click the button and please subscribe and bell all for notification. Ma-notify kayo sa mga bago ko pong mga uploads at sa mga update po sa aking channel. Thank you!